na po kami sa flower shop, pero walang flower, puro plants. Ang tawag dyan, bamboo. Pagulong-gulong ka. Inaakit niya na po yung bundok. Sige, gulungin na yan. Ang paggulong. Ang paggulong serye. Ayan na guys, ang init oh. Saan tayo? Ayun, doon tayo sa puno ate. Yun, puno. At kami. Pasensya nyo na po kami. Kami po ay nag-hiking dito sa Taguig. Ayan, ang ganda. Hindi siya makaakyat. Ano na? Hindi makaakyat. Ayun na. Ayan. Ganito po kainit ang paggagala po namin. Galang-gala po kami ngayon. Ganito po tayo ngayon, nasa Alaska po tayo ngayon. Ganito po ang weather sa Alaska. And guys, andito naman kami sa ano ngayon. May malaking tasa dun sa likod. Ayan, may malaking tasa. Ayan, malaking tasa. Sa kabila nito, London na. London na po yung... So, ayun guys. So, anong gagawin namin dito? May ganito palang place dito sa ano? Sa Taguig. McKinley Hill po ito. Yun po sa kabila ay village na po yan ng mga Shala. Ayan, mga Shala na po dyan. Tatawid lang pitins dyan. Dyan lang bahay nila. Nandyan yung bahay namin. Sa mga gusto. Sponsor yun mo na lang. Ayan, McKinley Village. Village nga siya. Village. Saan po yung village dito? Ayan. Tapos, ayan, may mga airplane din. Ayan, airplane. Hindi pala nakita. Wala daw dun sa kabila. Alam mo, may daanan ba dyan? Ayun guys, sasita kami nung nagagawa dito. Sunod na, nasa kulungan na kami. Ala, nahulog. Ala, nahulog-log. Ayan, pagkatapos po ng vlog na ito, sunog na po yung mga mukha namin dahil kaka-video namin. Video is live po kami. Ayan, ganito po. Isa sa kami, siya po may promotor nito, makukulong kami. Makukulong kami. Dahil kung ano-anong pinagagawa natin. Picture na lang tayo. Hiningal ako doon. Tapos na rin. Kanina nahulog. Ngayon sumasagot. Hindi naman siya kausap. Ano na, ate Kuya? Sabaw. Ang dami pong sabaw moments dito. Una, pinagalitan kami. Sunod, sabaw po sila. Ano mga sabaw mo? Ganito po. Pwede tayo dito sumakay, di ba? Oo, sakay na tayo. Pauwi. Bus pala dyan. Kuis arte. Asan na yung mga ano? So, mga ayun, picture guys. natin. Doon sisingilin na ka. Ano mo? Gagawin? Uuwi na kami. Dahil wala na kami gagawin. Dahil 2 na, 2:20 na. Ayan, uwi na. So, ayun guys. May tropa na siya, oh. May tropa na. May tropa na. Naghahanap na yan siya ng sasakyan. So, ayun guys. Mamaya ulit. Thank you for watching guys. Yan ang mga kalokohan namin. May nahulog. Munti ka mahuli. And everything. So, ayun guys. This is panibagong content pero hindi kami nagpalit ng damit. Halata. Ayan, yun lang yung gagawin namin dito. So, thank you guys for watching.